naman? Kamusta naman? Ito. Ay, maliging kasal. Sana all. Ayun guys, bali papunta na kami ngayon sa Avelino kasi pupunta kami ngayon sa Silver Falls siya, pero wala po siyang naganap, ganun. And ayan po. Abangan po natin kung ano magaganap dito sa Avelino. Ayan. So, bali papunta naman kami. Anyway, later na lang guys. Thank you. Babagam na lang sir boy. Kate. Guys, so ayan guys, for today's video, gagawa po tayo ng vlogmas. Sorry. Hindi pala siya. Kinuha yung ano.